Hey guys, so papunta na ako ngayon ng airport and I'm with my friend Jude. Ayan guys. Yung travel time from Camellia Bacolod going to airport, Bacolod sila airport to be exact, 10 minutes. So mamaya nandun na tayo sa airport guys. So watch out for that. See ya. And sobrang mamimiss ko itong maliit na room ko. Hey mates, welcome aboard and I am your next destination. Ngayong araw para sa ating next destination. Ito ang isa sa pinakamalungkot na araw sa buhay ko dahil kailangan ko nang iwanan ng Bacolod at buong Negros Occidental. And after 10 minutes, welcome to Bacolod Silay Airport. Sobrang mamimiss ko ang Bacolod at lahat ng mga travel vlog ko dito sa Negros Occidental, and I'm very thankful sa lahat ng sumuporta sa vlog ko, sa lahat ng mga Bacolod noon at Grense na nanunood at sumusuporta sa vlog ko. And kahit sana wala na ako sa Bacolod, patuloy nyo pa rin akong suportahan sa mga vlog na gagawin ko. Maraming salamat po. And kailangan ng iwan ng Bacolod para magbanas ng buto at para sa ekonomiya ng Pilipinas. And nandito na ako sa Bacolod Silay Airport and kailangan nating mag-check-in. And isa lang yung check-in luggage ko guys, and it weighs 15.5 kilos. See ya sa Manila luggage. And nakapag-check-in na tayo, and this is my boarding pass. And this is the interior of Bacolod Silay Airport. Maliit lang siya guys. And konti yung tao kasi very limited yung flight. And this is the entrance going to the boarding gate and waiting area. And kung gusto mong bumili ng pasalubong, may mga pasalubong center din dito. And nandito na ako sa waiting area, and this is how it looks like. And I'm too early for my flight. 11 pa lang nandito na ako sa airport, and 2:30 ng afternoon pa yung flight ko. And after couple of hours ng paghihintay, nandito na yung eroplano from Manila, and ito ring sasakyan namin going back to Manila. And it's boarding time, and kailangan na talagang lisanin ang Bacolod City. Mabuhay! Welcome to Philippine Airlines. For your safety, lakas maka-FA ni Mayor. And nandito na ako sa assigned seat ko, and ayusin lang natin ng maayos yung bag para hindi mahulog. And yung pinili ko guys is yung window seat. Yan guys. Para makakuha ko ng mga clips habang nagpa-fly tayo. And i-fasten lang natin yung seatbelt. And basa kunwari ng safety instruction card. And we're all set and ready to go. Makikinig tayo and manood sa safety instruction na ginagawa ng mga flight attendant. And we're all set and ready for takeoff. Bye Bacolod, bye Negros Occidental. Thank you for the sweet memories.
kitang-kita kung gaano kaganda yung Negros Occidental. Napaka-green because of sugarcane plantation na very abundant dito sa province ko. Province pala natin, wow, mayaman. Ay ako habang pinapanood ko yung Negros Occidental from afar dahil sobrang daming vlog and memories na nagawa ko dito and sobrang saya. And yung mahaba na nakikita nyo, yan yung seaport sa Banago. And kahit sa aerial view, napakaganda pa rin ng Negros Occidental. And after a few minutes, nag-serve na sila ng snacks. So may pag-timpi si Mayor and may patubig. So salamat Philippine Airlines. And sa seat row ko pala guys, ako lang mag-isa. So wala akong katabi. And after almost 1 hour na flight, nandito na tayo sa Ninoy Aquino International Airport. Philippine Airlines welcomes you to Manila. Labas na tayo ng aeroplano and puntahan na natin yung assigned carousel para kunin yung baggage ko. Uy, bongbong tanan manamit. Ay, mercy pala yun. And nakita ko na yung luggage ko. Gotcha. And we're good to go. And nandito na ako sa labas ng airport and mag-antay lang ako ng nabuko na Grab. This is really it. Nandito na talaga ako sa Manila and pagod and gutom na yung tito nyo guys. And umiiyak din yung kalangitan dahil pagdating ko is umuulan. And nandito na nga ako sa boarding house and I will be staying here hanggang sa makabalik ako ng barko. And sa lahat ng nanonood ng vlog ko, thank you very much. And sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please do like, comment, share, and subscribe. This is Next Destination once again always saying, bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.